curious lang po ako. Hindi ako sigurado paano medyo hindi ako makapag-isip ng maayos eh. Ito po ang katanungan ko. Di po ba si Satanas nasa langit noon bago siya nahulog dahil sa kanyang kasalanan sa tinapan siya ng ating Diyos Ama? Ang tanong ko po, sa langit po kasi, di ba perfecto po doon? Saan po ba nanggaling yung pride ni Satanas? Ibig po bang sabihin may mas masama pa po kay Satanas sa langit? At ang ating Diyos makapangyarihan at all-knowing po. Bago maisip ni Satanas yung gusto niyang gawin, di po ba pwede niya pang ihinto at yung oras na yon? Bakit pa po pinahintulot yung pagkakamaling iniisip ni Satanas? May free will din po ba si Satanas? Ayun lang po, Brother Eli. Walang free will, kapatid. Di makakagawa ang tao ng labag sa Diyos kung walang free will. Actually, it is the free will that allows us to transgress or obey. Ang gusto ng Diyos, we must obey Him with our own free will. 1:18 ng Isaiah, 19 ng Isaiah. Kung kayo'y magkusa at masunurin. Yung salitang magkusa, ay ibig sabihin nun, it implies free will. Kasi pagka wala kang free will, hindi ka pwedeng magkusa. Pero kung kayo'y magkusa by free will at masunurin, kayo magsisikain ng buti ng lupain. So talagang meron tayong free will. Ang anghel meron ding free will. Ang lahat ng mga nilikha ng Diyos na may kaisipan, gaya ng anghel, kerubin, serapin, gaya ng tao, may mga free will tayo. Lahat ng mga nilikhang may kaisipan, may free will. Ngayon, ang tanong mo, kung ang Diyos makapangyarihan sa lahat and all-knowing, bago pa naisip ni Satanas ang kanyang gawin, ba't hindi niya pinigilan? May free will nga, paano mong pipigilan? Binigyan nga ng free will eh. Doon nga magmamanifest yung mga tao at mga nilalang na may takot sa Diyos. Sa pamagitan ng free will. Alam mo, yung iba, sinisisi, sana ginawa na lang ng Diyos ang tao na walang free will, na hindi pwedeng lumabag. Para ka lang robot. Hindi naman masarap mabuhay ng para ka robot. Kasi wala kang free will, mag-aasawa ka, ang nagkakagusto sa'yo duling. May anghit, putok sa kilikili. Wala ka ng choice kasi wala kang free will ipapakasal ka sa ganon. Parang pinarusahan ka na rin nun. Diba? Kaya nga dahil sa free will, nakakapamili ka ng mapapangasawa, nakakapamili ka ng lasa ng pagkain, gusto mong maanghang, pwede, gusto mong hindi maanghang, pwede. Napakaganda ng free will at ang pinakamalalim na karunungan sa free will, ang gusto ng Diyos, sundin natin siya with our own free will na hindi tayo pinipilit, hindi tayo ginigipit, ay sumunod tayo sa Kanya. Yun ang gusto ng Diyos. That makes God happy. Kasi by our own free will, without insinuation, without force, sumusunod tayo sa Diyos, showing that we are God-fearing and we love God. Ganun ang punto ron. Ngayon, si Satanas, sabi mo, sana bago pa niya naisip, saan ba nanggaling? Sabi mo, di ba perfecto sa langit? No? Alam mo kapatid, kung sasagutin kita ng yung malalim-lalim, baka hindi mo kasi maintindihan bago ka palang kaanib no? Kaya gusto kita sagutin, kasi sinabi mo, hindi ba ang Diyos all-knowing? No?
Hindi natin inia-apply sa Diyos ng Biblia yon na all-knowing, no? Merong kasukasuan yon. Kapangahasan lang ng Katoliko yon at ng ibang mga relihiyon. Basahin natin ang 7:31 ng Jeremias. At kanilang itinayo ang mga mataas na dako ng Topet na nasa libis ng anak ni Hinnom upang sunugin ang kanilang mga anak na lalaki at babae sa apoy na hindi ko iniuutos o pumasok man sa aking pag-iisip. Nung sunugin ng mga Israelita yung mga anak nila para ihandog sa Diyos-Diyusan, hindi ko man lang iniisip yan eh. Hindi man lang pumasok sa pag-iisip ko yan eh. Ulitin pa natin sa ibang talata ng Jeremias. 19:5. At itinayo ang mga mataas na dako ni Baal upang sunugin ang kanilang mga anak sa apoy na mga pinakahandog na susunugin kay Baal na hindi ko iniutos o sinalitaman o pumasok man sa aking pag-iisip. Inisip ng Diyos yun eh. Na susunugin nila yung kanilang mga anak eh. Paano mo ia-apply sa ganitong talata na mismong ang Diyos ang nagsasalita, yung all-knowing, kapatid? Paano mo i-apply sa ganitong talata na Diyos ang nagsasalita mismo, di natin pwedeng alisin, walang question sa pagkaka-translate, walang question sa historicity, dahil nandyan yan talaga, from old manuscripts hanggang ngayon, andyan yan sa Biblia. Ano mo ngayon sasabihin na God is all-knowing? Gaya nung salitang, God is omnipresent. Nasa lahat ng dako. Ako, sa Budiko, hindi ko matatanggap na ang Diyos nasa lahat ng dako eh. Gaya ng paniwalang Katoliko. Ang Diyos nasa lahat ng dako. Nasa kabarit ang Diyos. Ha? Ang Diyos ba nasa bahay ng langgam? Ang Diyos ba nandun sa kulungan ng mga elepante, ng mga... No? Ang Diyos ba nandun sa lugar ng mag-asawang hindi sumusunod sa utos ng Diyos, away ng away? May Diyos ba ron? Basahin natin ng 13:5 ng Kronika, kapatid na Luz. Sabihin natin. Kronika. At sa gayoy pinisa ni David ang... Iyan, 15:3 ng Kronika. 15:3. Ngayon nga, ang Israel ay malaunang walang Diyos na tunay at walang tagapagturong saserdote at walang kautusan. Dumating ang panahon, walang Diyos sa Israel eh. Ano ngayon sasabihin mo, ang Diyos nasa lahat ng lugar? Eh yung Israel ay lugar yon, bayan yon, bansa yon. Eh sabi, walang Diyos na tunay. Pero nung umpisa, anong sabi sa unang hari 15:5? 5:15. At siya'y bumalik sa lalaki ng Diyos, siya at ang buong pulutong niya, at naparoon, at tumayo sa harap niya, at siya'y nagsabi, narito ngayon, aking talastas na walang Diyos sa buong lupa, kundi sa Israel. Yung nga, i-apply mo nga ngayon dyan yung ang Diyos ay omnipresent. Aba, nung palang una, walang Diyos sa buong lupa, sa Israel lang. Paano omnipresent ang Diyos? Kahit saan daw lugar, nandun ang Diyos. God is everywhere. Kagaguhan yon. Wala sa Biblia yun. Nung una kasi, ang Diyos nasa Israel lang. Eh nung sumama Israel, nawala ang Diyos doon. Ang Israel nga, malaunang walang Diyos na tunay. Walang tagapagturong saserdote at walang kautusan. Sa mga talatang yan ng Biblia, think of those things and the logic of those things. Hindi mo sasabing ang Diyos ay omnipresent eh. Bakit? Basahin natin ang 15 ng Kawikaan. Versikulo 3. Ang mga mata ng Panginoon ay nasa bawat dako na nagbabantay sa masama at sa mabuti. What is everywhere? The eyes of the Lord are in every place, beholding the evil and the good. Ang nasa lahat ng dako, yung mata ng Diyos, yung paningin niya,
nakakaabot sa lahat ng dako. Pero actually, mas malalim na usapan, asan yung mata ng Diyos? Sabi kasi, nasa lahat ng dako eh. Sa malalim na usapan, asan yung mata ng Diyos? 14:1 ng awit. Ang mangmang ay nagsabi sa kanyang puso, walang Diyos. Sila'y nangapapahamak. Sila'y nagsigawan ng kasuklam-suklam na mga gawa. Walang gumagawa ng mabuti. Tinutunghan ng Panginoon ang mga anak ng mga tao mula sa langit. Tinutunghan ng Diyos ang mga tao mula sa langit. Asan yung mata ng Diyos? Hindi nasa langit. Kasi andun ng Diyos eh. Kaya sabi ni Kristo, manalangin kayo ng ganito, Ama namin, kahit saan nandun ka. Hindi naman ganun eh. Sabi ni Kristo, pray unto this manner, Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name. Asan ang Diyos? Nasa langit. Kaya nga nung nananalangin si Jesus, tumingala pa eh. 17:1. Lakman. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Asan ang Ama? Nasa langit. Tumingala nga si Kristo eh. Nasa langit siya. Established fact sa Biblia yan. Ang Ama nasa langit. Anong sabi naman nung isang talata? Ang mga mata ng Panginoon nasa lahat ng dako. Sa buong lahat ng dako. Maski maaaring lagpas pa sa universo. In the sense na nakikita niya ang lahat ng dako mula sa langit. Hindi ibig sabihin yung mata ng Diyos nakakalat sa lahat ng lugar. Hindi. Merong definite place yun. Nasa langit yung Ama, nasa langit yung mata niya, nakakabit sa Kanya. Pero kung kukunin mo lang ang isang talata, hindi mo makikita yung context. Ang ibig kong sabihin, tanggapin na natin sandali. Sabi ng iba, ang Diyos ay alam niyang lahat ng bagay. Bakit nagpaplano pa lang si Satanas? Bakit hindi niya piligil? No? Basahin natin ang kasaysayan, kapatid. I am not allowed to invent. I am just allowed to read the Bible. Basahin natin ang Ezekiel, Kapitulo 28, versikulo 14. Ikaw ang pinahirang kerubin na tumatakip at itinatag kita, na anupat ikaw ay nasa ibabaw ng banal na bundok ng Diyos. Ikaw ay nagpanhikmanaog sa gitna ng mga batong mahalaga. Ikaw ay sakdal sa iyong mga lakad mula sa araw na ikaw ay lalangin hanggang sa ang kalikuan ay nasumpungan sa iyo. Meron palang kerubin na perpekto. Nung gawin siya, perpekto siya. Ikaw ay sakdal. Thou art perfect. In thy ways from the day that thou wast created, till iniquity was found in thee. Hanggang sa ang kalikuan ay nasumpungan sa'yo. Asan yung kalikuan na nasumpungan? Nasa langit ba? Basahin natin ang 17. Ang iyong puso ay nagmataas dahil sa iyong kagandahan. Iyong ipinahamak ang iyong karunungan dahil sa iyong kaningningan. Aking inihagis ka sa lupa, aking inilagay ka sa harap ng mga hari upang kanilang masdan ka. Inihagis ngayon. Ang puso mo nagmataasan nang galing yung kasamaan ni Satanas. Meron bang nagturo sa kanya nun? Wala. Yung puso niya. Alam ng Diyos na merong ano sa puso ni Satanas nagkaroon later. Dati kasi perfect siya. Later on yung puso niya nagkaroon ng kasamaan. Alin yun? 14:12 ng Isaiah, Sis Luz. Ano't nahulog ka mula sa langit o tala sa umaga, anak ng umaga.
Paanong ikaw ay lumagpak sa lupa? Ikaw na siyang nagpahina sa mga bansa. At sinabi mo sa iyong puso, ako'y sasampa sa langit. Aking itataas ang aking luklukan sa itaas ng mga bituin ng Diyos. At ako'y uupo sa bundok ng kapisanan, sa mga kaduluduluhang bahagi ng hilagaan. Ako'y sasampa sa itaas ng mga kaitaasan ng mga alapaap. Ako'y magiging gaya ng kataas-taasan. Hindi niya pa nga sinasabi kahit kanino eh. Alam na nga ng Diyos eh. Nasa puso pa lang niya, nalaman na. Sabi ng Diyos, sinabi mo sa iyong puso, sasampa ako sa langit, aking itataas ang aking luklukan sa itaas ng mga bituin ng Diyos. Ako'y uupo sa bundok ng kapisanan sa mga kaduluduluhang bahagi ng hilagaan. At ako'y sasampa sa itaas ng kaitaasan ng mga alapap. Ako'y magiging gaya ng kataas-taasan. Gusto niyang makipantay sa Diyos. Yun ang pinanggalingan ng pagsama ni Satanas, yung ambisyon na pantayan ng Diyos. Kasi he was a potent or a powerful angel, perfect, nung umpisa. Nag-ambisyon siyang parang, parang kala niya, kaya niya nang gawin lahat. Nasa puso pa lang niya, nabasa na ng Diyos. Ibinalibag siya. Kaya nga, bawal na siyang pumunta sa langit eh. Yun ang kasaysayan, kapatid. Kaya, ang masasabi ko doon sa tanong mo, perpekto talaga sa langit. Pati si Satanas, perpekto yan eh. Kaya lang, ang kasamaan niya, hindi nanggaling sa kahit saan sa langit. Nanggaling doon sa kanyang puso. Kaya nga ang analysis ng Diyos, bandang huli, sa 17:9 ni Jeremias, ang puso ay magdaraya ng higit kaysa lahat na bagay at totoong masama. Sinong makaaalam? Akong Panginoon ay sumisiyasat ng pag-iisip. Aking tinatarok ang mga puso upang magbigay sa bawat tao ng ayon sa kanikanyang lakad, ayon sa bunga ng kanikanyang mga gawain. Actually, kung babasahin mo yan sa Hebrew, please, Luz, pakilagay mo sa interlinear, yung 17 Gs. 17 Gs, lagay po natin interlinear. The Lord search the heart, try the reins, even to give every man according to his ways. 376, pakilagay mo kung anong word yung ginamit doon. 376. Ayan, is contracted for Hebrew 582, or perhaps rather from an unused root meaning to be extant, a man, as an individual or a male person, often used as an adjunct to a more definite term, and in such cases frequently not expressed in translation. Also, another, any man, a certain, champion, consent, each, every one, fellow, foot, husband, man. Ang kahulugan noong salita sa Hebreo na ish ay everyone, hindi every man. Bakit? Kasi ang sinasabi ng Diyos diyan, general ang puso ay magdaraya sa lahat ng bagay. Kaya ang nandaya kay Satanas, puso niya mismo pag sinabi mo yung every man, hindi a-apply kay Satanas yan. Para maging general yan, ang dapat na gamiting translation dan sa ish ay everyone. Yan, everyone or each one, or parang hindi definite na hindi mo dapat lagyan ng man. Kasi sa konteksto ng Biblia, ang nagpahamak kay Satanas yung kanyang sariling puso. Kaya ang sabi ng Diyos, ang puso ay magdaraya higit sa lahat ng bagay. Wala naman sinabing ang puso ng tao
Doon lang sa bandang huli, nilagyan nila ng tao, which is mali, hindi rightful translation. Ang puso'y magdaraya higit kaysa lahat ng bagay. Kasama na rin yung puso ni Satanas. Wala namang ibang dumaya kay Satanas eh. Wala namang anghel na nanloko sa kanya. Di naman siya dinaya ng Diyos. No? Di naman mandaraya ang Diyos. Bakit siya sumama? Yung kanyang sariling puso. Sabi ng Diyos, ang puso magdaraya higit kaysa lahat ng bagay at totoong masama. Sinong makakaalam? Ang Diyos lang. Ayun, kaya nung malaman ng Diyos, may plano na si Satanas, ibinalibag na. No? Para wag magkaroon ng kasamaan sa langit. Binalibag na. Yun ang naging kapalaran niya. Hindi na ngayon siya pwedeng, para ba libre siya, na pupunta siya doon sa trono ng Diyos o pupunta siya doon sa lugar mismo ng Diyos. Pero pumapanik pa rin siya sa langit, kapatid. Para maintindihan mo kung gaano kakomplikado ang Biblia, si Satanas pumapanik pa rin sa langit. 2:2 ng Efeso. Na inyong nilakaran noong una ayon sa lakad ng sanglibutang ito, ayon sa pangulo ng mga kapangyarihan ng hangin, ng espiritu na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway. May espiritu palang gumagawa sa mga anak ng pagsuway, yung mga nagpapasuway, yung kaya nagiging pasaway ang tao, may espiritong gumagawa sa anak ng pagsuway. Sino yon? Asan yon? Sa 12 ng Efeso. Sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadilimang ito sa sanglibutan, laban sa mga ukol sa espiritu ng kasamaan sa mga dakong kaitaasan. Sa itaas pa rin yan eh. Masamang espiritu, nakakarating pa rin yan doon sa langit eh, sa itaas. Kaya lang, hindi na doon sa trono ng Diyos. Bakit? 12:4, 12:2:4 na ikalawang Korinto. Nakikilala ko ang isang tao kay Kristo na mayroon ng 14 na taon. Maging sa katawan, aywang ko. O maging sa labas ng katawan, aywang ko. Diyos ang nakaalam na inagaw hanggang sa 3 langit. Dapat natin tandaan mga kapatid, may 3 langit. At doon sa 3 langit, andun yung paraiso, 4. Na kung paanong siya'y inagaw sa paraiso at nakarinig ng mga salitang di masayod na hindi nararapat salitain ng tao. Ang paraiso nasa 3 langit. Andon ang trono ng Diyos. Yun ay 3 langit. Ibig sabihin, meron pang 2 nauuna. Ayun, nakakarating pa ron si Satanas at saka yung masasamang espiritu. Nasa mga dakong kaitaasan. Ang sabi sa Biblia, mga espiritong ng kasamaan sa mga dakong kaitaasan. So yung mga demonyo, pati Satanas, nandun pa rin sa kaitaasan. Ang pagkakasalin diyan sa Grego, dakong kaitaasan, ibig sabihin diyan mga langit yun eh. No? Yung dakong kaitaasan. Nakakarating pa rin siya, kaya lang di na siya pwede doon sa lugar kung asaan ang trono ng Diyos. Hindi na pwede sila ron. They are not welcome anymore. Ang ibig kong pakita rito, kapatid, dun sa tanong mo, yung kaharian ng Diyos, perpekto yun. Kaya nung makakita ang Diyos ng imperfection sa puso ni Satanas, hindi siya pinayagan ng Diyos na gumawa ng masama doon at inihagis siya sa lupa. Ayun. Ang punto natin sa tanong mo, kapatid, sabi mo, hindi ba na si Satanas nahulog sa langit dahil sa kanyang kasalanan? Tama yon. Tinapon siya ng Diyos Ama. Tama yon. Sa langit, perpekto doon. Tama rin yon. Saan ang galing yung pride ni Satanas? Ibig sabihin, may masama pa ba kay Satanas? Wala. Wala. Yung kanyang puso ang nagpasama sa kanya.
yung ambisyon niya na makipantay sa Diyos. Ang tanong mo, ang Diyos makapangyarihan, all-knowing. Bago pa naisip ni Satanas ang kanyang gawin, ba't di niya pa pinigilan? Pinigilan niya nga eh.